guys, welcome to my YouTube channel. I'm Shinan Yubaras. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng subscribe and notification bell below sa ating video. Siyempre, importante to kung bago ka pa lang magbablog. Para sa mga baguhan dyan. And kung gusto mong malaman, just keep on watching and please subscribe my YouTube channel and click the notification bell below para updated ka sa aking bagong video. Hello guys, andito na tayo sa KineMaster apps. Yan yung makikita nyo. I-click natin dito ay itong bilog sa gitna, yung pinakamalaki. Yan. Tapos, piliin natin tong nasa left side, yung 16.9. Yan yung makikita nyo, media, audio, voice, layer. Pupunta tayo sa media. May makikita kayo dyan na background. Kiklik po natin yan. Yan, mamimili po tayo dyan ng background kung ano po yung gusto nyo. Pipiliin ko ay kulay white para mas kita nyo po. Then, slide po natin tong kulay white sa baba. Click natin. Tapos, pahabain natin. Yan, nakikita nyo po yung duration, no? Yan, pahabain po natin. Tapos, slide ulit natin ng papunta sa kanan. Tapos, check po natin ulit. Saka, punta po tayo sa layer. Yan ang makikita nyo. Media, effect, overlay, text, handwriting. Punta po tayo sa text. Type po natin ang subscribe. Okay. Yan. Ito, yung letter A, kalapit ng gunting, yan yung font. Mamimili po kayo dyan. Pipiliin ko ay large gothic. Then, check po natin. Yan. Napapalaki po ito. Yan. Yung arrow sa baba. Yan. Palalakihin natin para makita nyo. Tapos, tong kalapit ng gunting na bilog, yung bilog, yan yung pamimilian nyo ng kulay. Siyempre, kalimitang ginagamit ay pula. Tapos, check na po natin. Yan. Punta naman po tayo sa animation. Itong nasa baba ng letter A. Yan. Mamimili po kayo dyan. May fade, may pop-up. Yan. Marami po siya. Pili ako na slide down. Yan. Ito namang 0.5, 1.0, 1.05. Diyan po kayo mamimili kung gusto nyong matagal. Yan. Gusto nyo naman medyo mabilis. Yan. Dito po ako sa 1.0. Yan. Tama lang. Tapos, check po natin. Tapos, tap mo natin pag nakababa na yung subscribe. Punta po ulit tayo sa overlay naman. Punta tayo sa layer, tapos punta tayo sa overlay. Yan. Ito pong mga to, i-download ko po siya dito sa KineMaster. Yan, nakikita nyo yung get more. Yan po yung pinindot ko. Tapos makikita ko tong mga to. Yan. Tapos na-download ko tong cursors. Kasi magagamit natin to eh. Yan. Kiklik ko tong kamay. Then, check ulit. Tapos, check natin ulit. Yan. Slide nyo lang po yun sa baba. Para makita nyo kung maganda ba yung. Tapos, stop na natin. Ito.
Ito pong nasa baba, i-click natin. Yan, may nalabas na duration kung gaano gusto nyo katagal. Tapos, punta tayo sa out animation. Itong bilog po na 3 sa bandang kanan. Yan, kung anong gusto nyo, magpe-fade. Yan, okay na sa akin yung magpe-fade. Yan, tingnan po natin. Tapos, punta po ulit tayo sa layer and click natin tong overlay. Meron po dito, punta tayo sa cursor. Meron dito na meron ng notification bell tapos kamay. Yan. Siyempre malaki yung subscribe natin. Malaki yung din natin. No? Yan po. Medyo, itong subscribe na to, yan. Ito. Medyo pahabain natin, medyo kinapos kasi. Yan. Nakita nyo yung duration. Yan. Yan. Hanggang ano na natin sa dulo. Yan. Yan, nakita nyo po yung kamay sa ala. I-click natin yan. Yan, may bilog na siya, no? Diyan makikita natin para tumama yung bell. Yan. Diyan natin siya ilalagay. Yan. Check natin. Ulit. Tapos, yan. Yan lang po, guys. Ulitin natin. Yan. Di ka ang ganda, guys. Madali lang po siya. Thank you. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Love you guys. Yun lang guys, sana may natutunan kayo sa ginawa kong video about subscribe and notification bell animation para sa ating video. And syempre, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell below para updated ka sa aking bagong video. Bye-bye guys! Love you!